luto yan. Anong luto yan? Anong luto yan, Bisaya? Kabitsi to, kabitsi. Kabitsi? Ano ba yan? Lagay mo? Ayun, bawang yan. Yan ang Bawang. tinatawag na garlic. Sa English pa, garlic. Ang linis ng kawali mo, Bisaya. Natural. Galing sa ano yan eh, pinaprituhan yan eh. Pero masarap yan. Sarap siguro, wala na tayo ibang ulam eh. Pero yung amoy pa lang eh. Yung ano, may ano, yung tingas. Ano yung luya? Luya, yan. Tapos, Luyas. sibuyas naman. Lutong, lutong ano yun, Bisaya? Lutong Bisaya. Lutong Bisaya. Anong tawag ng luto mo na yan? Lutong Bisaya. Kabitsi mo kaya. Escabeche. Lah. Sarap siguro yan. Amoy pa lang eh. Malupit ka talaga kahit saan, Bisaya. Yan na, okay na yan. Yan na ulam natin, wala na iba eh. Oh, sili yun ah. Kaya nga, iskabitsi na may sili. Yan ang tawag niyan. Ano ba yun? Ano ba yun, Bisaya? Tawag niyan, carrots. Sa English pa, carrots. Kahit saan ka talaga dalhin eh, no? Dahil nga magsasasama kasi puro kalokohan din matututunan. Trailer driver ka na. Ang galing mo pa sa bara ah. Dahil pa sa Pati sa pagluluto, hindi ka pa nagpapahuli. kalokohan din. Sa kalukuhan, lalo na. Lalo na. Siguro ang dami mong asawa Bisaya. Tingin na, diba? Single ka ba? Tingin, diba? Napakaswerte pala ng Pangasawa. napapangasawa mo. Wala akong plano mag-asawa eh. Wala ka plano mag-asawa, Bisaya? Wala pa sa ngayon. Wala pa sa ngayon. Dahil Dahil wala ka pang nakikita. yan natin na Sarap ng amoy. Amoy pa lang eh. Ano yan? kunting tuyo. Konting tuyo. Ay, kunting Sabagay, nakikita naman nila Bisaya kung paano mo niluto eh. Pero sa tingin ko lang, masarap to eh. Ibig sabihin, food trip na naman tayo ngayong trip tayo ngayong gabi. gabing to. Yeah. Ayan si Bisaya, nagluto ng escabeche. Sa susunod, anong lutuin natin sa susunod? Susunod, beef with broccoli. Sarap nun. Talagang napakasarap. Siguro pag nag-asawa ka Bisaya, hindi ka na bibitawan ng babae. Gusto ko makapangasawa, manager ng bangko eh. Manager ng bangko na malupit ka. Para araw-araw pera hinahanawakan. Yeah. Para pag nagsahod daw, hindi na ako hinahanapan ng pera. Ano ba yung nilagay mo siya? Tubig ba yan? Tubig doon. Tapos, ito na yung sweet and sour na ketchup. Itsura pa lang, masarap Pingas eh. yung pingas. Mga madali tayo ng ano, MTRCB. Minsan yan, Manila. Kasi parang maling ketchup yata ito nabili natin. Sweet and sour kasi gusto mo. Dapat hindi sweet. Kaya pag meron silang ano Bisaya, meron silang gustong malaman na luto, Ay, tatanong sa'yo. Meron. Kahit hindi naman kailangan. Hindi na magtanong. Ang pagluluto Dapat kasi magtanong. natututunan yan pag interesado kasi sa bagay.
Bagay, hindi nga. Kung may magtanong nga sa'yo eh, tuturuan mo rin. Kailangan mong turuan sila. Hindi na kailangan, natuturuan din. Ayan si Bisaya, nagluto na ngayon. Bango. Skabitsi daw ito. Kono. Skabitsi kono. Tsura pa lang, masarap eh. Mag-hi ka nga, Bisaya. Mag-hi ka. Hi sa lahat ng mga followers namin. I-share na lang ang video namin tungkol sa pagluluto. Vinegar, soy sauce, Ano siya? Suka yun. suka sa Tagalog. Tikman natin ang bango. May lasang suka. Sobrahan niya sa suka prekoy. Anong kulang, Bisaya? Tapos lagyan natin ng konting asukal. Ano yan? Asukal? Gusto mo sweet and sour, di ba? Asin muna. Kunting asin. Budbud lang, budbud. May sweet pa. Malapot-lapot na yan, Bisaya. Oh, kailangan talaga sa escabeche malapot. Tsura pa lang, parang nakakatakam, no? Ano? Malasa na. Okay na yung lasa? Kaso nag-aagawan sa suka. Pero mawawala yan. Gamitan natin yan ng Paano? magic. Magic. Paano? Magic. Ano ba yan? White sugar. White sugar. Bakit brown? Brown sugar. Okay na ang lasa. Ano? Okay na yung sarsa na yan? Ayos. Lalaban na yung tamis tsaka alat. Naglalaban na. Lalaban na sila. Hindi ang sarap na nito. Sigurado. Ang pingas. Pingas. Huwag mo isaling pingas. Kaya madali tayo niyan ni Marino. Titirahin tayo ng Moreno. Oh, kasi rulang ko kawali ko yan ah. Hindi pala tandaan oh. Pingas. Yung pingas. Tapos pagkatapos niyan, Anong susunod? ilagay na natin yung paborito nating isda. Ano po? Yun na. Lighter. Sa lighter mo. Yan. Ano ba siya? Anong next na ilalagay? Ang next ilagay niyan,
malambot na ba yung carrots. Kailangan tansahin mo kung malambot, okay na yung carrots. Tigas pa, kunting kulo pa. Pag lumambot na yung carrots, ilalagay mo na. Lagay na natin yung paborito nating isdang lapu-lapu. Lapu-lapu. Lupit. Lapu-lapu pa. Yung iskamitsi. Pwede ka na mag-asawa ha. Pwede na. Sa mga fans mo, Sa mga fans mag-hi ko, ka naman. mga followers namin, kung may gusto kayong matutunan sa pagluluto, mag-message lang kayo sa YouTube channel namin at araw-araw naming sinusubaybayan yan. Sa mga sekretary pala namin na mahilig kumain, Oo. Oo. mag-diet na kayo. Huwag niyong panoorin to. Wag niyo panoorin yung vlog namin kasi Gugutumin kayo. talagang gugutumin kayo. Tapos niyan, ating kulok pa. Kuluin siya. Tapos, After 5 minutes, pwede na ilagay yung pwede na ilagay yung paborito nating isda. isda na lapu-lapu. Lapu-lapu. Magay ka sa mga sekretary mo. Hi sa mga sekretary namin pala, mahilig sa pagkain. Ito na po, oh. Nakakatagam. Mga sekretary naming mababait. Hmm. Nako, matakam na kayo. Huwag niyong panoorin ito, huwag niyong panoorin. Huwag nyo panoorin ito. Tsaka huwag kayo masyado makipag-away sa asawa nyo. Kasi pag may problema pala kayo, sa kusina kayo nagtatambay. Imbis na sa kwarto kayo magmukmuk dahil may problema kayo, sa kusina kayo nagtatambay. Kinakausap nyo yung mga bakaw. Sino yun? Si Joyce, si Ma'am Joyce. Ma'am Joyce. Joyce Jimenez ang datingan nung kabataan pa. Yung isa si Ma'am Katya Santos. Lupet. Ay, kasarap naman ito Bisaya. Masarap talaga yan. Lapu-lapu yan eh. Nakakagutom. Lapu. Tsaka isa pa pare. Lapu-lapu yan. Sabagay. Diyos ko, napakasarap nito. Huwag panoorin ng Huwag panuorin ng mga sekretary namin dyan. Baka magulat ko kayo. Kulang sa sabaw. Pero sa sabaw yan. nakakatakam, ano? Kakatakam talaga. Ano Bisaya, okay na yan. Yan na yun. Okay, yan na yan at yan na yun. Eh di, magbabay ka na sa mga ano mo. Abay pala sa mga mga followers namin, sa mga sumusubaybay sa vlog namin. Hindi ho namin pinipilit na manood kayo. Yung sa amin lang ay puro kalokohan lang. May matutunan, May matutunan nga sa kayo. pagluluto, oh, Bisaya. Oh. May matutunan nga kayo, pero sa kalokohan nga lang. Hindi sa mabubuting paraan. Yun po, dun po nagtatapos ang aming ano. Please share. I-share na lang po sa video namin. Sino man yung mga interesadong manood sa vlog namin. Pero kung ako pa sa inyo, huwag na lang po kayo manood. Baka kayo pa mang problema pag napanood din yung vlog namin. Gugutumin kayo. Gugutumin kayo. Lalo na dun sa mga sekretary namin. Ako! Huwag na lang po kayong manood sa vlog namin. Subscribe na rin. Lalo na sa Subscribe mga na rin. pagluluto namin. Subscribe na rin, Bisaya. Lalo na dun sa mababait naming sekretary.
Kay Ma'am Joyce Jimenez Nung nung kabataan pa. Tsaka si Ma'am Katya Santos nung kabataan pa rin. okay guys, bye-bye guys. Bye-bye guys. At ito na, uupakan na po namin yung lapu-lapu. Sarap. Bye guys. Bye guys. Bye guys.